dog food, oh. Andito ako ngayon guys sa sa binalikan ko yung namin guys, a dumpster dive. Hello po sa inyo. And then titignan ko lang kung anong meron, kung may ba, titignan ko lang kung may natapon silang magmask tayo kasi sabi pa ng iba magmask, pero hindi naman kailangan magmask lang ako para hindi agad tayo makilala. Binalikan ko lang siya habang andito na naman ako. Anuhin ko lang yung sa kabila din. Ng oras, almost 4. So, tignan ko lang dito guys ha. So, wait lang. Kasi baka may tao. Tignan ko lang dito. Teka. I-off ko lang itong sasakyan. I-off ko lang ito and then i-on natin. Natin yung trunk. I-open natin yung trunk. And then tignan natin. Halika. So, dito. Parang wala namang laman. May nakakita sa atin guys. Look. May nakakita sa atin guys. Tara guys. Okay, nakakuha tayo. Tara. Yak pa tayo guys. Merong something over there. Hindi ko alam, titignan ko pa yan. Tara. Tara. May nakakita sa akin. Dalawang lalaki. Puminto sila. Tara. Punta tayo doon sa punta tayo doon sa kabila para tignan natin kung anong mayroon. Yung dalawang lalaki ba, nakatingin lang talaga. Sabi ko, hi. The other one is just, yung isa sabi pa ng isa, ini good. Kaloka. Okay guys. Okay guys, punta lang tayo dito lang ako. Magpunta ako sa ibang likuran ng tindahan.
Yan, dito tayo sa pinuntahan namin ni Brenda. Wala namang basura doon. So, dito tayo. Mag-mask tayo para hindi tayo makilala. Diba? Kasi daytime kasi guys. So, look. Dito tayo. Tignan natin. Mabilisan lang. TV yan. Diba? Hindi ma-open. Ito yung problema dito. Hindi ma-open. Dito tayo. Dito tayo. Dito tayo. Gulong na naman. Wala masyadong basura. Magkatingin tayo. Tignan natin anong laman. Walang laman. Walang laman. Nakaano naman. Uwi na tayo guys. Kasi may nakuha naman tayo. Diba? Uwi na tayo kasi may nakuha naman tayo. Ano to dito? Tignan natin. May basura dito eh. Tignan natin. Dog food. Dog food, oh. Dog food kunin natin. Nakakuha ako ng malaking dog food. Oh my god. Ando no. Jackpot. Ewan ko kung bakit tinapon. Tignan ko yung expiration date. Ang bigat. Ang bigat, grabe. Pakita ko sa inyo mamaya guys kung ano yung nakuha natin. Punta tayo na sa uli. Uwi na ako guys. I think tama na to. Gusto ko sanang balikan yung ano yung Burlington ba, pero next time na naman yan. Pero guys, alam nyo na ano ako. Oh, napagod ako sa dog food. Ang bigat. Mag heart attack ata ako nito. Grabe. Tika muna guys. Park muna ako dito. I-park ko muna to. Tignan ko muna tong baka masira yung may mga kasi candle holder nakuha, may basag siya. Ayaw kong mapunta yung mga basag kahit saan. So ngayon i-arrange ko lang siya guys ha. Sumakit yung tiyan ko guys kanina pa ito. Hindi sana ako aalis kaso sabi ko aalis ako kasi wala akong nagawa ngayong araw. Sabi ko mag dumpster dive na lang ako, sabi ko. And then masakit yung kuto-kuto ko ba dito ba, and then parang may hangin na hindi nakalabas, ganon. And so yun, naka dumpster dive tayo. Always talaga maraming tao dito guys, palagi na lang maraming tao dito. Look, yung parking puno palagi. Ang daming tao dito na grocery. O dito yung Hannaford, wala silang basurahan itong Hannaford dito guys, wala silang basura. So yun, iwan ko kung saan nila tinatapon yung mga basura nila guys, as in hindi ko alam. Pero yarn. So dollar store tayo. Hanap tayo ng our warehouse tayo. Hanap tayo ng guys, tignan natin guys. Kung may laman, wala namang mga laman guys. Hi guys, nasa bahay na po tayo guys. So ngayon ipakita ko lang sa inyo guys kung ano yung mga nakuha natin sa pagda-dumpster dive natin na. Pasensya na kayo sa buhok ko ha. Si Dora ito guys. Nag-explore ako ngayon, ako mag-isa.
First time kong mag-explore na ako isa. Pero ito yung nakukuha natin. Hold on na. Guys, jackpot po tayo guys. Kasi meron tayong nakitang propla na look beef, ba to? Dog food. It says beef in the first ingredients. Honestly guys, doon ito sa PetSmart ko nakita. And yung una kong pinuntahan, I think I know why tinapon nila ito. Kasi po, nagupi siya ba? Paano kaya ito masauli? Pero magagamit pa ito guys, Look, magamit pa man ito, Kung ipadala ito sa Pilipinas, magamit pa to ba? Hindi lang siya napurma. Parang anuhan sa mabigat na gamit. 30 bucks. 30 bucks. 22.99. Look. So, ito yung nakuha ko. So, ito po yung nakuha ko doon, guys. And then, ito din, meron dito, guys. Ginagrab ko na lang ito, guys. Kasi alam kong may laman. Kasi parang mabigat-bigat ba. So, kung box lang siya, magaan. So, ngayon, kinuha ko. And also, guys, kinuha ko na lang sila lahat. Kasi natatakot ako. Kasi nakita ako ng dalawang lalaki nagda-drive. Di pass by sa garbage. Sa dumpster. Sabi pa yung isang driver, ganun, katingin. Pero yung isa, sabi pa yung isa, something good. And then yung isa, iba yung tingin. So, kaya nagmamadali ako. Ginagrab ko na ito. And then, ito yung kinuha ko, guys, talaga, guys. So, ito yung nakuha ko. Hindi ko alam. Pero, look. So, ito, okay na ito, guys. Magamit pa yan, guys. At ito, tignan nyo. I know, may mga, siya, nasisira ba? 4 piece. Look, mga wine glass. Ang nakalagay dito is Luster Stemless wine glasses. Look, mga wine glasses. So, kaya tinapon kasi may sira. Kaya yun. So, i-open natin ito and then. So, tignan natin kung sira ba ito lahat. Sige, tignan ko lang guys ha. Tignan ko lang ito guys kung nabasag ba ito lahat. Delikado. Ayan. Ay, ito, may basag na, Ay, ito, okay pa to guys. Okay pa tong isa, okay pa to. Okay pa to siya. Hugasan ko lang ito sila, guys. And then, itong isa, tignan natin. Yung isa basag. Look, okay pa to siya, Wine glasses, guys. Look, ito, dalawa yung nabasag. Dalawa yung basag. And then, ito, tignan natin kung, ito, look. Kung basag ba ito lahat. Kasi alam ko basag yung isa kasi wala na, hindi ko na nakikita. Okay pa to, Look. Okay pa. Okay pa tong mga glasses, guys. Look at this. Okay pa. Magagamit pa to. Look, wine glasses. Weird wine glasses. Pero marami naman kaming glasses, guys. Pero magagamit yan. Ibigay ko yan ba? I-donate. So guys, ngayon, itong box, hindi natin alam kung anong laman ito. Look, it says fragile. Pero, hindi ko alam, parang may mga... Look. Ito open na to, parang may pinasok. Hala, may laman guys. May laman, tika muna. Ito muna kasi parang ito talaga yung hindi na open. Hala, ano to? Tingnan natin ha. Ito talaga yung mystery box kasi hindi natin alam. Tinapon kasi yung isa, parang wala. Yung isang box parang may nilagay lang something. Hold on guys ha. Unahin ko lang to guys. Hello guys. Ano to? Excited guys, excited. Mystery box. Hala, ano to? Hala, warning, burn without sight. Keep away from things that catch fire. Keep away from children. Hala, ano to? Ay, candle holder. Ano to? Look guys.
tinapon guys kasi yung isa nasira. Look. Candle holder ba to? Ano ba to? Hala, ano to? Ano to guys? Anyway, I'm confused. Na-confuse ako guys. Look. Let's see ano to dito. Uy, may mga ano guys. Washcloth. Washcloth. Bakit tinapon ito? Bakit tinapon itong washcloth? Ay, look. Sira-sira. Mga washcloth. Ang dami naman pero oh, okay. Ano yan guys? Tawag nito. Ano pa? Ano pa? Uy, meron pa dito guys. Anong sira nito? Tignan natin. Oh my God. Jackpot tayo guys. Ngayon guys. Tignan nyo guys. Bakit tinapon ito? Tika muna guys ha. Bakit tinapon ito? Wala ba itong dumi? Look. Look guys. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ano to? Ano to? Takip sa ulo. Para saan? Takip sa ulo. Takip sa ulo. Oh my goodness. Hala guys, uy. Magamit ko to guys. Magagamit ko to. Jackpot tayo ngayon guys. Look. Jackpot. Jackpot. Kaldirong gupi. Ito, kaluka naman. Ito, tinapon nila to. Ito din, bakit tinapon nila ito? Ito. Nagtataka ako, ano yan? Yung dog food, guys, I'm so happy. Kasi po, magagamit po ito. Sa PetSmart, hindi ko na kayanan, guys. Hindi ko na sana hindi ko na sana yan Tingnan natin kung kailan yung expiration yan. Baka tinapon kasi expired na. Wala akong nakitang expiration beef and rice formula. Ang bigat. Ilang pounds ba to? Look at this, guys. Wala mong expiration. Uy. Meron ba sa bigat? Ay, look. Ay, kaya pala tinapon, guys, oh. Hindi ko na malaya na open, oh. Gusto ko makita pa rin yung expiration. Wala mang expiration. Napunit, oh. Kaya pala tinapon. Kasi may kailangan ko lang itong ilagay sa bin para hindi ako pasukin dito. Pasensya na kayo sa buko. Para hindi ako pasukin dito ng mga daga. So, kukuha ako ng bin sa baba and then ipasok ko to. And also, guys, ito guys, magagamit pa to sa Pilipinas. Bahala gupi, look. Bahala gupi. So yun lang yung natin, guys. So, yun. So, can you imagine? Pinangtapon na lang nila ito. Wala namang sira-sira lang. Hindi na nagkadimao. Hindi na siya na So, yun lang. And then ito, tinapon kasi wala nang kapartner. O, diba? Jackpot. Na to yung guys, ito na 2023 po yung niya, 2023 po yung expiration. 2023. Tinapon lang po ito kasi yung parang nabiglaan na yung 2023 po yung expiration. Can you imagine? So mayroon ng pagkain yung aso. Paano ito malak? Buti na lang hindi po nila binasag. Thankful talaga ako kasi hindi nila binasag. Kasi isa lang yung nabasag, tinapon. Pwede naman nila ito magamit. Look. Linisin ko to dahil hindi ito na kasi nasa box talaga siya. Na talagang cover. Pero punasan ko nila ito at saka yung mga lalaban ko, guys. Kasi ipadala ko yan sa Pilipinas. Yung mga washcloth na tinapon. Hindi ko siya gamitin me personally because ang dami naming towel.
So ngayon, ibibigay ko siya sa family ko. Idodonate natin yan, guys. And then yung baso, yung kaldero. Hindi ko to itatapon kasi alam nyo, magamit ito sa Pilipinas, ipadala lang, hindi naman siya mabigat. Ipadala lang siya, and then mag-add ka na lang ng mga, kung makakita ka pa doon, i-add mo na lang ipadala. Ito siya, parang delikado siya ipadala kasi, parang madali siyang mabiyak. Ito padala, ito gamitin ko to, guys. Can you imagine? Hindi ko alam kung bakit tinatapon nila ito. Look. So, ngayon, thank you guys. Yun lang yun, guys. Yun lang yung natin ngayon. Anyway, guys, thank you guys so much for watching. Dito lang tayo, guys. Natakot ako kanina, guys. Alam nyo, yung kaba ko. Kasi po, umakyat ako doon sa dumpster. Talagang nilagay ko yung GoPro doon. Hindi ko nga naayos. Kasi nagmamadali ako. Kasi ang dami pa pala sa ilalim. Kung papasok ka doon sa ilalim, ang dami pa. Kaso, may nakakita sa akin. So, nagmamadali ako. Kaya, ginagrab ko na lang itong ito. Pero kung pupunta ka doon everyday, meron kang makakuha kasi meron silang mga tinatapon. Next yung hanapin namin ni Brenda is next na i-dumpster dive ko is yung kami ni Brenda grocery. Kaso lang wala pa kaming mahanap na grocery store na balik-balikan namin kasi first time pa namin, 'di ba? Guys, alam niyo guys, yung kaba ko na may nakuha ka, and then yung kaba, yun yung saya at kaba, yun yung worth it. Kaya pala yung mga nagdo-dumpster dive, gustong-gusto nilang pabalik-balik dahil po yung kaba is natural na yung kaba, and then yung kaba natural na, and then yung pag may makuha ka, yun na talaga siya, yung parang ang saya na ang kaba, na parang ang saya na hindi mo ma-explain na may nakukuha. Can you imagine, makakuha ka ng mga ganyan at saka mga ganyan, di ba? Guys, anyway guys, thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Bye. Merry Christmas to you.